So, tikman natin. I'm impressed and I'm happy about this dish. Mayong adlaw mga kailangan! Ako si Chakoy and welcome sa Wandering Kusina. Today's episode, ang lulutuin natin is pork and black beans na may soda. Soda meaning soft drinks or pwedeng Sprite or pwedeng Schweppes, pwede ding 7-Up. Simulan na natin ang pagluluto. On na natin yung kalan natin mga ka-wonders at painitin natin itong wok natin. Meron tayong almost 2 kilos ng baboy natin and cut into these sizes ng cubes or almost cubed siya. And then, papalabasin na natin yung mantika nito. Yan. Sakto na yung heat ng wok natin. And then, of course, para mas mabilis yung pag-render or paglabas ng mantika ng baboy natin mga ka-wonders, lagyan natin ng konting asin. Haluin lang natin. Then, hayaan lang natin hanggang lumabas yung mantika niya. Hahaluin natin yan in a while ulit. So, let it heat up enough, then babalikan natin. Meanwhile, tatakpan natin for a moment. There you have it mga ka-wonders. Nagsisimula na mag-render yung fat ng pork natin. Yun, may lumalabas na. Wow! Yan. And at this stage mga ka-wonders, meron akong isang kumpul ng bawang na pinitpit ko lang at sasabay natin to sa stage na to dito sa baboy natin. Magdadagdag to ng aroma doon sa baboy natin at saka sarap. Lasang garlic pork. Then, hayaan lang natin ulit and tatakpan natin. There you have it mga ka-wonders. Unting-unti na nagre-render yung fat natin doon sa pork natin. Now, this is the sauce or sabaw ng baboy natin. Tutuyo yan hanggat mantika na lang ang matitira. Now, yung garlic na nandyan, yan yung magbibigay ng garlicky taste doon sa baboy natin. At may timpla na itong konti itong baboy natin dahil sa salt na nilagay natin. So, keep it on high flame and dapat i-check nyo every now and then. So, hintayin lang natin ulit. So, kailangan natin takpan para mas lalong mapabilis yung paglambot ng baboy natin. So mga ka-wonders, pumuputok-putok na yung baboy natin dahil mantika na lang yung natira. Now, let's just mix it. Yan. Now, pwede na natin itong tanggalin. I-separate natin yung baboy from the mantika. Tanggalan lang natin siya ng mantika. And mga ka-wonders, make sure isama nyo yung bawang doon sa baboy. Huwag nyo iiwan doon sa mantika. Now, na-separate na natin siya. I-set aside lang muna natin. And then, tanggalin natin yung mantika from the wok. So mga ka-wonders, in a high heat, lagay lang natin ulit yung baboy natin sa ating wok. And then, lagyan natin siya ng paminta. Mix lang natin quickly. Yan. And then, ito na yung stage na lalagyan na natin siya ng soda. So, 3 cups of soda ang lalagay natin mga ka-wonders. This is 3 cups. And then, sasama natin ating toyo. Toyo natin is about 1/4 of a cup. Yan. Mix lang natin ng sandali. Yan yung papakulay at magpapalalinamnam ng ating baboy. So, hayaan lang natin siyang kumulo at hanggang mag-evaporate yung sabaw. And then, we're going to come back to it. At of course, takpan lang natin. So, mga ka-wonders, kumukulo na itong baboy natin. Now, ito na yung naging kulay niya and ito na yung naging texture niya. At this stage, mga ka-wonders, hayaan natin siyang kumulo hanggang mag-evaporate yung sabaw. At i-check natin yung texture ng baboy kung malambot na siya. In case makulangan tayo ng lambot, dadagdagan lang natin siya ng liquid later. Either yung soda or pwede ding tubig. Kasi meron na tong lasa. Mga ka-wonders, nag-reduce na yung sabaw niya. Now, hihinaan ko lang yung apoy niya para
unti-unti yung gradually yung pag-soften ng baboy natin. So malamang lalagyan pa natin to ng sabaw in a while. Additional soda or probably flavored water. I want to make sure na lalambot to. So tatakpan ko ulit to with this almost thick sauce. Tignan nyo. So tatakpan ko lang siya mga ka-wonders and babalikan natin to in about 10 to 15 minutes. There. Yan mga ka-wonders, nagiging slurry na yung sauce natin. Yan. Dahil dyan sa soda na nilagay natin, medyo manamis-namis ito. At saka yung sa garlic, which makes it really garlicky. So hayaan lang natin in a while. I-test natin, by the way, kung okay na yung lambot niya. Tama na ba? Actually, okay na. Okay na siya mga ka-wonders. And let's try it. So, tikman natin. I'm impressed and I'm happy about this dish. Wow! Now, ngayon, for the last ingredient, dadagdagan natin ng black beans. Okay! So, just make sure na huhugasan nyo yung black beans nyo kasi maalat ito. Now, I washed this 2 to 3 times or 3 times to be exact para hindi masyadong maalat. Now, this is around 3 to 4 tablespoons. So, idadagdag lang natin ito mga wonders. Yan. And then, i-mix natin. There you go. And the heat right now, it's still on low. Kasi ayaw kong masunog siya. And it still continues to make our pork tender pa rin. So there you go mga ka-wonders. Ito yung pork and black beans na may soda. So, ngayon, tikman natin kung ano ang finished product natin. So mga ka-wonders, tikman natin with the sauce and the black beans. Yung sauce na manamis-namis, ito yung nagpapasarap. So, tikman na natin na. Yan. There you have it. With the black beans. Heavenly. Wow. Heavenly. Sarap. Mga ka-wonders, ito yung version, ito yung easiest version na pwede nyo gawin. Alam niyo yung pork humba na version namin? Yes! This is almost similar to the pork humba. Pero may distinct taste siya dahil doon sa black beans niya. So, it's the garlic, the toyo, yung pepper, at saka yung black beans. Ito yung nagpapasarap dito sa dish nating to. So, that's a recipe for today mga ka-wonders. That's pork and black beans with soda. So, kung bago kayo sa channel namin, please don't forget to subscribe and click that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. And please do comment on the recipes that we have and let us know what you think about it. And kung may mga questions kayo, please feel free to ask them. Meron din kami social media, Facebook, Instagram, and Twitter. Daghang salamat mga ka-wonders for watching this video and for keeping us with you all the time. On behalf of Chef Mark, ako si Chakoy. Stay cool, stay safe, and peace!